Halos 2 oras na paglalakbay mula sa Calbayog City ang kailangan upang marating ang Camandag Island sa lalawigan ng Samar. Pagdating namin sa isla ay ito ang bumungad sa amin. O niya kay wa man ko'y palit bugas. Ako'y prenda. Para palit lang ko bugas. Wa man ko lain pangita. Kay magsalig ko sa mga bata. Wa pa. Kay may pamilyado na kita ko mga anak. Para makakaundang ko. Ayon pa sa kanila, kahit ang kanilang mga pangunahing pangangailangan sa araw-araw ay nahihirapan silang matugunan. Kung buhinay po gani po, pilito na mo managat para manaapo may kakuha sa mong pamilya. Kung dili po may magtagak sa mong pokot, wala man po may pakaon sa mong pamilya, amo na lang yung pugson para matagak lang ang pokot, makakuha lang sa panagat ba. Bukod sa pagkain, problema rin nila ang mapagkukunan ng gamot. Ang tambal kung may naay magkasakit, lisod kay layo man ang hospital, mong adto pa sa syudad, sa Calbayog City, aron dito magpa-doktor or magpa-check up kung adunay mga sakit, magkasakit nga mga taga diri. Usay gani din nga maghilak kung awa ko'y suwa. Oo, dini mo to ako luha. Kay unsa man. Kalisod nga way bana, way nangita ako lang. Muna, dili ko magkuhan sa inyo nga muwa. Dili yun. Muna akong gulan niya, wako'y kwarta. Ang Ginoo lang mag-igo, tagaan ko nila. Muna, iiyak ko sa Ginoo, tabangin lang ko. Uday ako, makakuha ko sa akong kinabuhi. Way maluwi sa ako. Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang mga kaanib sa iglesia sa Western Samar ay naglakbay patungo sa Camandag Island upang isagawa ang lingap sa mamamayan. Ang amo atong pagkahibaw na ko atong aging semana nga mungari ang iglesia, ang ako lang pagsabot adto kuan lang bali religious exposition. Tapos nahibaw man ko ang Iglesia ni Cristo man na sila program kanang lingap. Kay parang tanaw man ko sa Net 25, akong nakitaan nga ang Iglesia ni Cristo mutabang huwag gipili. Libreng mga gamot, bitamina at mga pagkain, ang buong pagkakaisa at pagmamahal na iniabot ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa ating mga kababayan. Ang paglingap sa kapwa ay kalooban ng ating Panginoong Diyos. Sa pagkasangkapan sa tagapamahalang pangkalahatan ay niloob na maabot ang dakong ito ng barangay Villahermosa sa isla ng Camandag upang sa ganon ay maabot ang mga tao ng tulong, lalo na ng mga salita ng ating Panginoong Diyos na lalong kailangan ng tao. Ako na nalamat ko sa Ginoo na gihatagan ko anang grasya. Muna akong kuan sa akong direct sa loob. Nalipay ko kaayo nga ito. Ug uban pa di ka mahatagi. Dako akong pasalamat sa kang Eduardo Manalo nga maoy tagduma sa Iglesia ni Cristo. Sayang dako kayong gugma o pagtabang sa mga kablasanon ng mga tao. Upang patuloy ring mabigyan ng pag-asa ang ating mga kababayan na pagtagumpayan ang mga kahirapan, ibinahagi sa kanila ang mga payo at gabay ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ito ay pinangunahan ni kapatid na Dindo Evangelista, ministro ng Ebanghelyo. Tandaan ninyo, ito po yung pagkain dala ng Panginoong Jesucristo na kapag tinanggap natin, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Bunga ng kanilang pagkaunawa sa mabuting layunin ng pagtungo rito ng Iglesia ni Cristo, bago namin lisanin ang Camandag Island, ito ang pagbaong mensahe ng maraming residente. Mahimo ba maghimo kag simbahan sa Igbaw Ilasito?
Para na simbahan ba? Iglesia ng Kristo ba? May naalang, sige lang kung simba. Kung loloobin ng Diyos sa kanyang pagkasangkapan sa pamamahala sa iglesia, ang kahilingang ito ng ating mga kababayan tulad ng nasaksihan sa iba't ibang dako ay magkakaroon din ng katuparan. Mula po rito sa Calbayog City, Camandag Island, ako po si kapatid na Darlene Pineda para sa Iglesia ni Cristo News Network.